Hello, I am your Tito Wanlu. I'm a ventriloquist puppeteer. At ito ang aking puppet na si Ganzo. Siyempre, alam niyo naman, ang puppet hindi naman gagalaw yan pag wala yung kamay ko sa loob niya, di ba? Ganzo, bumati ka. Hello! Yan. Pero siyempre, pag tinanggal ko yung kamay ko sa loob ng puppet, hindi na siya gagalaw. Sige, kukuha lang ako ng toy para may laruan tayo dito dito lang kayo Samahan niyo muna si Ganzo. Uy, hello. Wala na ba si Wanlu? Kala niya kasi, hindi ko kayang gumalaw pag wala siya. Kahit wala siya, kayang-kaya ko. Ano pangalan mo? Kyle? Hello, Kyle. Ikaw naman? John Jacob. Ay, ang galing. Hello, John Jacob. Ikaw naman? Gian. Hello, Gian. Ito naman yung puppet ko. Takot ba kayo sa puppet? Hindi takot sa puppet. Very good. Papakita ko sa inyo kung paano ginagalaw ni Tito Wanlu yung puppet. Ganyan. Ilalagay ko lang yung kamay ko sa likod niya. Tapos gumagalaw na si puppet. Pag wala yung kamay ko sa likod niya, hindi yan gagalaw. Ito mo, ganyan. Wala na. Ganzo? Hindi na siya gagalaw kasi kamay ko lang nagagalaw-galaw. Ay, teka muna. Kukuha lang ako ng toy, Patayin niyo yung puppet, Sige. Wala na ba si Tito Wanlu? Wala na. Baka nandyan pa, huwag mo sabihin, Wala na. Hello, Pagawi. Hi. Wala na ba si Wanlu? Ako si Ganzo. Ako ang puppet ni Tito Wanlu. Ang ilong ko. Ang lamig yung ilong ko Hindi naman yan ilong kamay. Ay, teka muna. Andiyan na yata si Tito Wanlu. Teka muna, pagbalik niya mamaya, huwag niyo sasabihin na gumagalaw ako Huwag niyo sabihin Promise? Pag sinabi niyo, hindi na ako gagalaw kahit kailan. O sige, basta promise Sino? Gumalaw siya? Uy, di pwedeng gumalaw yan pag wala si Tito Wanlu. Teka muna. Kanina iniwan ko doon yan nakatingin Ginalaw niya siguro, no? Ikaw, ginalaw mo? Baka gumalaw siya mag-isa. Imposible. Gumalaw ba siya mag-isa? Promise? Sige na, shake hands na kayo. Okay na. Ayaw mo. Ikaw, ate, shake hands. Ayaw ba rin? Bye-bye, ate. Bye-bye. Bye-bye mo daw siya.